Good day everyone! Welcome po kayo sa Beesbrand Honeybee Farm. Ito lang po ang ating mga hive rules. Be humble, be positive, be grateful, be humble, be kind. At para ma-enjoy po natin, ito po ang site ng Beekeepers Association of Camarines Norte member. Ang Beekeepers Association of Camarines Norte ay marami pong site na matatagpuan sa iba't ibang bayan ng ating probinsya sa Camarines Norte. Sana po ma-enjoy natin ang ating farm, ang ating environment. Let's save the bees. Ayan, meron tayong floral garden at available po ang mga seedlings ng mga food source ng ating mga bees. At ito po ay mga food source na pwedeng itanim natin sa garden para gumanda at maging attractive ang ating garden. Ayan. Very welcome po kayo.